Okay, for today's video, mag-unboxing ta. Nakigwa na mo ko'y gunting. Agaray ko'y gunting. Sige. Gamay naman ni siya. Na-preview kay dagan ko. Ikapuyan ko ato. Ikapuyan ko ato. Kanang unboxing kidagan. Ulit ka ni kay gamay naman ni siya. Kanila akong i-unboxing kay gamay naman ko kapoy kay dagan. Di ba duhan ni earrings gold siya. Duhan ni siya asa kang usa. Sandal. Ito na lang sandal ha. Lagi ko ani nagpalit ako kugot pero sandal na ako. Pang summer ha niya, winter pa ron. Nagpalit ako dahil pang summer. Ay, kigwa na. Barato rin siya, 10 euro rin siya ako napalit sa online. Sa Timo ba? Timo application. Ano siya? Pwede sa mani. Kalimut ako sa mga pang order. Sakta naman sa idang gawin. Kami siya ang katong. Mga siya palda ba? Sunod. Sa mani. Ang sani. Ako kabaloon sa nite. Tato lili. Di ba siya ang ay, pwede pang nga niya. So, nakabutangan niya. Keyboard protection. Di ba? Hindi ka basa. Keyboard protection ko na siya. So, idagway ano. Nakalimutan mo pa kung mga di pang order. Kalabitang bagay create ng order. Badang kabal. Sa kadagkan ang madeni siya. Spiray. Ano siya guys, keyboard protection siya. Ana siya. Hata ko kang tray. Para protection na niyang keyboard. Ana siya. Siya tanda pita. Derang earrings nga akong gi. Dera day. Handak. Dapat siya. Earrings. So na ako kay nagpahit kong duha kay duha ba niya akong buho. Tagsaan ako sila ba? Ano siya? Pesa sa man ni. Ang sani. Ano ko kabasa? Adhesive. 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 Ano siya? Adhesive. Sarap yung pangalan. Baka ang tibo. Ay. Stainless siya guys. Butangan ba ka bang magluto kag isda, magluto kag mga prito. Tani mo diri para mo kuan ang saingan ang oil ba mo naog sa ubos. Ano siya. Pero akong akong plano ani ako man siya gamiton para sa katong amo laging kuananan. Lagingon tawag na larera nila diri ba. Kanya ako sudlan batangan sa mga kahoy kay gagmay mo ang kahoy niya. Nabi dito mulusot magud ang kahoy nga imong ibutang mao na nag-order ko ani kay kanya akong gamiton. Murag okay kay tanan siya ligon siya. Kasya jud ni siya. So, mura to siya. That's all for today's video. Okay, bye. Ciao. Don't forget to subscribe my channel. Bye. Kung bago pa mo sa akong channel, ako pa si AteDin's Vlog. Taga Ormoc City.
Sige, bye guys. Always safe and always smile. Bye. Oh.